Welcome back again mga sir, this is Alex. Sa video na ito is ma-review po tayo ng mga boxes na ginagamit ko kasi may nag-request yan sa akin. Kung ano raw yung pinakamagandang box na naringgan ko personally or talagang tinutukan ko. Pero yung review na po ito is ano na po ito, ang personal opinion ko lang po ito. Personal preferences kasi na-try, na ano ko sana patugtog ko sana ng matagal or talagang ano nang pinapakinggan ko talaga kung ano yung pinagkaiba nilang lahat-lahat. Pero sa totoo lang po, depende po yan sa pinapatugtog natin. Hindi po ibig sabihin yung MCB is hindi po yan talaga pang lato-lato lang. May mga pro audio naman talaga na, ano, na gumagamit ng MCB kung nagre-require. Especially kung mga music festival or mga dance, mga disco, ganyan, or mga EDM parties. Kaya nagre-require yung minsan yung mga, ano, or nag-aarkila sila mismo ng mga mobile sounds na naka-MCB or naka-kickbins yung tawag dyan. Para may iba kasi naghahanap ng SIPA eh. So, i-rate ko sila from worst to best. Isa-isay natin kasi lima sila. From worst to best na boxes na ginagamit ko is yung Cubo. So ano, gulat kaya siguro. So bakit Cubo? Cubo is, yung setup ko is D12, 6 pieces po yan na boxes. Yung isang rason kasi kung bakit medyo nandito sa list na sa huli siya kasi parang short range po siya na klase na kick bins. Sabihin natin yung bass niya kasi parang nasa harapan lang or yung kick niya na bass sa harapan lang and then short range lang siya. Mag-step ka na ng ilang meters sa harapan, parang nawawala na yung ano niya, yung sipa ng bass niya. Yan yung isang napansin ko sa Cubo. Very short range lang yung distance ng bass niya. Especially kung nasa outdoor ka. Basta maliit lang yung box, huwag tayo mag-expect ng malaking boses na or high SPL na tunog ng sub. And then syempre D12 po siya. Hindi siya makakasabay sa mga D15 na 4 pieces. Yan lang yung napapansin ko. Although, nagandaan ako sa ano niya, sa itsura ng Cubo, parang malinis, especially kung may screen siya. Then parang cute, sobrang liit ng box niya, kaya pwede mong buhatin mag-isa. Kaya maganda nga setup dito sa Third Tour eh, yung Cubo dati. So sobrang easy setup, kahit stack mo dyan ng 4 layers pa, walang problema kasi sobrang gaan lang yung box niya. Listening experience ko kasi gusto ko sa malayo eh, yan yung trip ko na pakinggan yung bass na kung may sipa sa malayo. So kung wala, parang ano yan, for example, nag-service ka, talagang idikit mo sa mga audience mo kasi kung malayo na parang hindi mo na mararamdaman yung bass. Eh. Yan yung napansin ko sa Cubo 12 na boxes. So sunod naman is yung X1 bandpass, 4th order bandpass. So yung isang rason, siguro, depende siguro sa type ng, kasi yung X1 box na pinagawa ko is, napansin ko very low quality yung box na ginamit niya. Parang madaling rattle and syempre sobrang gaan. Kaya napakita niyo naman siguro na kaya kong buhatin sa hagdanan yung X1 kaya may nakaload pa na speaker. Sobrang gaan talaga ng plywood. Yan lang siguro ang isa kong complain kasi parang ano siya ng rumarattle or parang nagbibibrate yung box niya talaga. And then sa design rin talaga ng ano niya, ng X1 is less baffle or parang wala siyang masyadong baffle sa loob. Kaya medyo mababibrate yung katawan ng box. And magalaw siya. Kahit lagyan mo pa ng corner guard, especially sa tiles dito na surface, kumagalaw talaga siya, especially kung very kung pinalakasan mo talaga yung bass. Then yung isa ko pang complain is omnidirectional yung bass niya. Parang kalat eh. Kaya napansin ko nga mas malakas pa yung bass sa likod eh, compare natin sa harap. Siguro yan lang yung sa badly design na siguro yung ano yung sa akin na box kaya or low quality plywood na siguro. Pero sa tunog, sa quality, nagandaan ako talaga sa ano. In low volume and indoor, parang dalawa lang, bastante na yung tunog niya. Kasi 15 inches na siya, dano pa ng 1,000 watts. Yan lang yung isa siguro na ayaw ng X1 kasi magaan yung box. Kung lodan mo siya ng mataas na wattage na speakers, parang ano siya, nang magalaw yung boxes eh. Parang madaling ma-vibrate lang yung ilal. Yan lang yung ayaw ko sa X1 bandpass. Pero sa tunog talaga, swabbing talaga. It can play below 40 Hz, nararamdaman ko yan ng sobrang linis.
sa fourth order band pass, expect tayo na yan na high SPL yung tunog niya or talagang maugong siya, especially sa mga low bass or sub bass frequencies. So next naman is yung Yamaha DXS 15 inches. So bakit nasa gitna siya sa gitna siya ng list natin? So yung ayaw ko lang kasi kung lagay mo siya sa outdoor, sobrang bitin talaga ng baho. Yan yung napansin ko sa siguro sa stackings na, sa pag-stack namin or pag-arrange namin ng speakers, kasi most of the time sa mga pro audio na ginagamit namin is 2-4 side talaga yung setup namin yan para malinis tingnan. Although, nawawala or parang hindi sumasam yung tunog kasi nakahiwala yung apat na speakers kasi 2-4 side kami. And then, especially kung outdoor ka, parang may part na may nagka-cancel yung or tinatawag dyan is yung power alley or power valley na kung naka-separate yung subs mo, may point o may part na kumakancel, lalo na kung sa outdoor ka. Yan lang yung isang complaint ko sa sobrang bitin ang bass niya sa outdoor, yung Yamaha. Pero kung sa indoor, swabing-swabing talaga yung tunog niya. Kaya naging higher sa list natin kasi pili mo talaga yung tunog niya. Sa quality, high SPL pag nasa indoor ka. Sa design, sa ganda rin, naganda ako sa forma niya. Very professional yung looking yung ganyang mga klaseng box. Or sabihin natin parang minimal siya pero attractive na tignan. Kahit 1 box lang siya, lagyan mo ng tangier sa lagyan mo ng pole mount and lagyan mo ng dual 10 sa taas. Corporate na events, maganda sa tignan. Sobrang linis talaga yung design ng Yamaha DXS. Yan lang yung sa tunog and quality, wala akong masabi, maganda yan. Very accurate talaga yung tugtugan. So for my top 2 is yung MCB. So alam na siguro kung ano yung top 1. So bakit MCB yung top 2 ko? Hindi siya naging top 1. Siyempre, MCB is talagang nasa puso ko na yan yung box niyan. Simula ng 2012 ata yan yung nang iutol, ginawa namin ni Utol yung MCB talaga yung unang box na ginawa namin personally or kami mismo nagbantay ng box ng MCB. Sariling design rin namin and sariling ng measurement. May mga mga breather pa kami niyan dati para hindi masyadong sealed yung box niya. Yung isang rason bakit nagustuhan ko siya, syempre we all know na mga Ilonggo talaga is mahilig talaga sa kick bass . Yung mga talagang sipa, may mga sipa na bass . Alam natin na kahit kung naka MCB ka, lalo na kung nasa outdoor ka, halos marapakinggan ang kabilang barangay. Ano po yan? Very long throw talaga. Ganyan talaga ako believe sa mga MCB. Very long throw po yung bass niya kahit sobrang layo. Especially kung sa open area ka, mabibilig ka talaga sa tunog ng MCB. Although sa quality, yan lang yung mahirap sa MCB kaya hindi siya naging top 1. Is mahirap sa itono sa mga very low frequency. Yung especially yung 60 Hz to 90 Hz, ang imbis na gapang, naging ugong ng tunog niya. Kasi most of the time, kung naka-bandpass box ka or yung mga port or bandpass, mga ibang boxes ko gaya ng mga Yamaha, mas malinis pakinggan yung rumble niya. Compare natin sa MCB, kasi sealed yung box . Hindi masyadong gumagalaw yung cone kung naka-sealed. Parang very fast attack lang. Compare natin sa mga port or bandpass, na kung magalaw yung niya, freely yung galaw ng cone kung naka-bandpass yung box natin. Hindi maganda papakinggan yung ganyang frequency. Parang yung maugong yung tignan papakinggan natin. Parang kung sa ibang tao, parang louder lang pakinggan, pero parang hindi maganda pakinggan sa tenya. May nag-tip-up na? Nasa ganitong list na siya, nasa top 2 lang siya.
So alam niyo na siguro yung top 1, siyempre yung one and only Turbo Sub. So yan yung para sa akin, yung perfect box para sa akin ngayon. Mas maganda siguro kung ano, ginawa ko siyang 18 inches. Yan talaga, swabe-swabe yung 18 inches na pakinggan ko. Sama, kung familiar kayo sa G5 audio system, malayo ako dito, mga I think mga sabihin natin mga 3 kilometers. Ramdam pa dito sa bahay yung bass talaga eh. Kaya naka 24 sub setup sila. Alam ko na G5 or naka turbo sub yung tunog niyan kasi grabe yung kalabog sa malayo. Long range po yan na ano, na maugong. Perfect balance ng kick and yung ugong. Parang ano eh, nang hindi masyadong dumikit yung speaker sa wall ng ano, ng hindi gaya ng sa MCB. Sa MCB kasi nakadikit talaga yung speaker sa ano, likod na parte ng ano, ng box, kaya medyo compress yung tunog ng bass and then maganda yung kick. Sa ano naman, sa design ng ang turbo sub ko is naka ano po siya, naka higa yung ng sub and direkta palabas sa horn niya. Kaya naging maganda pakinggan yung ano niya, may balance yung ugong and ano, sipa. Then syempre sa itsura, yan yung trip ko kasi lalo na kung nakapahiga, parang Thailand style na box. Yung kung nakapahiga siya. Yung Thailand set, parang Thailand na setup, yung parang nakahiga siya. Yan yung nagandaan ko. Lahat ng yan is for my personal preferences na po yan. Kaya kung ibang yung taste nyo, eh siyempre opinion nyo naman yan eh. Yan yung kasi yung sa akin na pansin ko na kung ano yung best for me sa tugtugan ko or yung trip ko na tugtugan. So ranking natin, Yubo, X1, Yamaha, MCB, and Turbo Sub. So Turbo Sub for me is my perfect box. So yan na mga sir, yung aking review sa mga boxes na ginagamit ko. Thank you again sa panonood and see you in the next video.